Uh, bago po tayo maksimula, malalangin po tayo. Banal at Mahabagin namang Diyos sa langit, salamat po sa inyong biyaya at akilang pangmamahal. Ipinanganak tayo bilang mga makasalanan at kami ay dapat na pumunta sa walang hanggang impyerno. Unit, Nahaba ka sa amin at ilitas mo kami mula sa walang hanggang uh, kapahamakan. Sa araw na Panginoon, uh, tinitipon namin dito ang mga pinabanalang dugo ni Jesus upang purihin ang Diyos, ang makinig ang salita ng Diyos. Huwag nating kalimutan ang layunin ng ating buhay bilang mga born-again Christian. Gawin natin ating makakakaya upang um, may sakatuparan ang kaloban ng Diyos sa pamamagitan ng ating buhay krisyano. Kami ay nagtarasal para sa Grand Bible Seminar mula bukas hanggang sa biyernes. Gawin natin ang ating Uh, kakakaya upang magimanghel ng maraming naawang kaluluwa. Gawin natin ang ating makakakaya imbitan ang ating mga pamilya, ang mga kaibigan, ang mga uh, kapipahay. Mula sa simula ng Lord's Day Sermon hanggang sa wakas, ang Espiritu Santo ay kasama natin uh, at tulungan, uh, tulungan tayo. Ito po ay ating panalangin sa pangalan ni hesu Kristo. Amen. Okay, buksan po natin ating Biblia. Ikalawang Timoteo, Kapitulo 4, Versiklo 1 at 2. Ikalawang Timoteo, 2 Timothy chapter 4, verse 1-2. Okay, uh, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1 sa harapan ng Diyos at ni Kristo Yesus na siya nga hatol sa mga buhay at sa mga patay at sa pamamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian ay inaatasan kita. Ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Magtuwid ka, manaway ka, mangaral ka na may buong pagtsatsaga at pagtuturo. Okay, sa araw na ito, uh, pag-isipan po natin uh, tungkol sa ikalawang dimodeo. Kapitulo 4, versikulo 1 at 2. Uh, ayon sa versikulo ito, uh, ngayon pamagaday ipangaral mo ang salita. Uh, ang ikalawang imodeo ay uh, isunulat ni Apostle Pablo bilang sulat o liham para kay demodeo bago siya uh, namatay sa kulungan sa Loma. Mararamdaman natin dito ang mahipik niyang utos niyang utos na ipangaral salita sa kapanahunan at uh, sa tikapanahunan. Ang utos ting ito ay ibinigay sa atin bilang uh, pinakadakilang utos uh, mula sa Panginoon. Yeah. Ipangaral mo ang salita, maksi kaka sa kapanahunan at uh, sa tikapanahunan. Uh, Maaaring uh, iniisim nyo na ipangaral ang salita kung may sapat kayong panahon at kung kayo ay walang ginagawa. Ayon sa salita ng Diyos. Ipangaral mo ang salita maksikakasa kapanahunan at sa dikapanahonan. Ano po ibig sabihin po ito? Huh? Ipangaral, uh, kailangan natin ipangaral ang salita lagi. Ipangaral mo ang salita. Maksika ka sa kapanahunan asa kapanahunan. Always. Yeah. Ang mga katagang ito, ang uh, napapa napapakita kung gaano kahalagang uh, pangaralang salita higisalahan ng bagay. Hindi ito alternative bagay, kundi uh, napakahalagang bagay na ipangaral natin ang salita. Mayroon isang malinaw na utos bula sa Panginoon. Kaya nga, tingnan natin ang mga dahilan kung bakit kailangan natin ipangaral ang Ibanghelyo. Bakit pa kailangan natin ipangaral ang Ibanghelyo? Naisin mo ba ang dahilan? Bakit po? Bakit pa kailangan natin ipangaral ang Ibanghelyo? Una, dapat natin malalaman ang dahilan uh, bilang isang born again Christian. Una, dahil ang Panginoon ay nagbayad ng napaka mahal uh, napaka halaga para dito. Una, uh, kailangan natin malalaman kung gaano kamahal uh, kamahal ang biyan uh, ng ating Panginoon upang ilitas ang ating espiritu. Isina isina uh, isinakripisyo ng Panginoon ang kanyang sarili at tinanggam niya ang lahan ng pagturusa. Matupad lamang ang Ibanghelyo. Okay, uh, buksan po natin, Biblia. Roma, Kapitulo 5. Roma, Kapitulo 5. Mula, Versikulo 6 hanggang 8. Roma, 5. Mula, Versikulo 6 hanggang... 6 uh, hanggang 8. From verse 6 to 8. Okay, Roma chapter 5 from verse 6 to verse 8. Okay, babasahin ko po. Sapagkat noong tayo ay may hina pa, sa tamang panahon si Kristo ay namatay para sa masasama. Sapagkat bihira mangyari na ang isang tao ay mamatay alang-alang sa isang taong matuwid, bagamat alang-alang sa isang mabuting tao, marahil ay may mga mga may marahil ay may mga mamatay. Subalit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pagibig sa atin na noong tayo ay mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Sapagkat noong tayo ay may hina pa sa tamang panahon si Kristo ay namatay para sa masasama. Before we get salvation, uh, we are the sinner who are supposed to go to the eternal hell. Subalit, uh, pinatunaya, uh, pinatunayan ng Diyos ang kanyang pagibig sa atin na noong tayo ay mga magkasalanan pa, si Kristo ay Uh, mamatay para sa atin. Yeah. Sino si Jesus Kristo? Siyang lumika ng sanibutan at ang totoong Diyos. Bumaba siya sa sanibutan ito mula sa itas. Alam niyo po, bakit si Jesus pumarito sa mundong ito? Bakit po? Upang ilitas ang mga makasalanan. Yeah. Noong tayo ay makasalanan pumunta sa impyerno. Pero, uh, dahil sa pagibing ng Diyos, naligtas na uh, sa pamamagitan ng dugo ni Yesus. Yeah. ay uh, ipinako sa krus upang tubusin ang lahan nating mga kasalanan. Tama po ba? Yeah. Alam nyo, ang sakripisyong ipinakita niya sa atin ay pinakamabuting bagay na mabibigay ng sa atin. Yeah. Yeah. Ito po ay napakamahalaga. Hmm? Naunawan natin ang dakilang pagibig at biyaya ni Yesu Kristo. Tama po ba? Yeah. We have realized the great love and grace of the Lord. Hmm? Ang mga taong uh, naniniwala sa pagibig ni Kristo ay gustong ibigay sa Panginoon. Tama po ba? Yeah. Ayon sa awit 116, verse 12, anong sabi dito? Ano ang aking uh, isusukli sa Panginoon sa lahan ng niyang kabutihan sa akin? Yeah. What shall I render to the Lord for all His benefits toward me? Yeah. This is the uh, this is the true heart of the born again Christian. Kaya nga, kailangan natin ipangaral lang salita sa iba na uh, nakadaktang uh, mapunta sa walang hanggang impyerno. Kailangan natin ipangaral ang ibanghelyo kahit na hindi nila kusang loob na tanggapin ito. pagkat, ang pangaral ng ibanghelyo ay responsibilidad natin ang ito ay mahiping na utos Bola sa Dios. 음? Okay, buksan po natin Biblia. SQL chapter 33. Numbers 7 to 9. SQL chapter 33. verse 7 to 9. Okay, babasahin ko po. Kaya't ikaw, anak ng tao, inilagay kitang bantay sa sambahaya ni Israel. Tuwing maririnig mo ang salita mula sa aking bibig, bigyan mo sila ng babala mula sa akin. Kapag aking sinabi sa masama o masamang tao, ikaw ay tiyak na mamamatay. At ikaw ay hindi nagsalita upang bigyang babala ang masama sa kanyang lakad. Ang masamang iyon ay mamamatay sa kanyang kasamaan. Ngunit ang kanyang dugo ay sisingilin ko sa iyong kamay. Ngunit kung iyong bigyan ng, babala ang masama upang tumalikod sa kanyang lakad at hindi siya tumalikod sa kanyang lakad, mamamatay siya sa kanyang kasamaan ngunit iniligtas mo ang iyong buhay. Yeah, sa pamamagitan ng itong versikulo, na, uh, versikulo maunawan natin, Uh, ano ang responsibility nat uh, ng pantay huh? ang responsibility uh, ng bantay ay uh, ihipan ang trompeta at palaan ang uh, mga tao kapag ang mga kaaway ay suma sumasakalay sa uh, kastilyo kaya kung ang sino man ay uh, nakarinig sa tunong ng trompeta at uh, ipinaksawalang uh, bahala ang babala. Hindi na ito responsibilidad pa ng bantay. Hmm? Subalit, kung hindi hinipan ng bantay ang trompeta, kapag uh, sumasakalay ang mga kaaway, ito ay kanyang responsibilidad. Naintindihan ninyo po? Yeah, this is the responsibility of the watchman when the enemy invade the some city he must blow the trumpet in order to give the warning huh? ito ay responsibilidad natin uh, uh, responsibility ng bantay the watchman dapat nating, tandaan na tayo ay mga bantay ng Diyos tama po ba yeah tayo ay mga bantay ng Diyos talaga bang uh, ginagawa uh, ginagawa nyo ang lahan ng inyong makakakaya sa pangaral lang salita ng Diyos? Huh? Talaga ba? Kung hindi, kung hindi mo ipangaral lang ibanghelyo, kung may uh, pakakataon pagkakataon ka, ito'y responsibilidad mo sa Diyos. Hindi ito alternative, kundi mismong tungkulin natin. Okay. Buksan po natin, Eskel chapter 3. Eskel chapter 3, versiklo 17 at ah, 18. Eskel chapter 3, verse 17, verse 18. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Anak ng tao, ginawa kitang bantay sa sambahiya ni Israel tuwing makakarinig ka ng salita mula sa aking bibig, bigyan mo sila ng babala mula sa akin. Kapag aking sinabi sa masama, ikaw ay tiyak na mamamatay at hindi mo siya binigyan ng babala o nagsalita ka man upang bigyan ng babala ang masama mula sa kanyang masamang landas upang iligtas ang kanyang buhay, ang gayong masamang tao ay mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit ang kanyang dugo ay aking sisingilin sa iyong kamay. Yeah. Kapag iniwan ng matuwid ang kanyang pagiging matuwid at kumawa ng kasamaan, kanyang ika uh, ikamamamatay, yon. Yeah. Dapat nating malalaman na tayo ay mga bantay ng Diyos ang at nasa atin ang responsibilidad na balaan ang mga taong uh, naawasak. Wala tayong masyadong oras. Hmm? Tayo ay nabubuhay sa katapusan ng panahon. Tama po ba? Yeah. Hindi natin alam kung kailang muling darating ang Panginoon. Kung sakaling dumating ang Panginoon, mamayang gabi, wala nang pagkakataon na Uh, wala nang wala pagkakataon pa na iligtas ang mga inyong pamilya at mga kaibigan. Hmm? Huwag po natin uh, ipagpaliban ang pag-aalakay, pag-aakay ng mga tao. Hmm? Alimbawa, meron isang kwento. Uh, may isang propesa sa college na nagtanong sa mga esyante. Ano ang unang gagawin mo kung sakaling mamamatay ka sa nasa susunod na tatlong araw? May ilang uh, mga esyante ang sumagot. Guguling ko ang aking panahon kasama ng mga miyembro ng aking pamilya. Uh, samantalang, ang iba, uh, sumagot sila maglalapay uh, maglala ako at guguling ko ang aking panahon para sa mga uh, mamamahalagang bagay. Hmm? Kaya sinabi ng professor, gawin nyo na ngayon at huwang nyo ng uh, ipagbaliban. Huh? Do not postpone. You just do it right now. If you think it is really important, uh, you just do it now. Uh, do not uh, postpone. O kailangan natin gamitin ang ating panahon para sa mga mahalagang bagay. Number two, ito ang pinaka uh, pinaka mahalagang utos mula sa Panginoon. 아이언사 마테오 카피틀로 2테0초라베리 아, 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 마테오. 28. v e 19 and 20. Mateo chapter 28, verse 19 and 20. Kaya sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahan ng mga bansa, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At uh, turuan silang sundin ang lahan ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito ako'y kasama ni ninyong uh, paglagi, palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Yeah. Ito ay dakilang utos mula sa ating Panginoon. Ang ano ang utos? Kailangan nating sundin ang utos. Halimbawa, ang sistema ng pagutos ay isa sa pinakamahalagang bagay upang Uh, mapanatili ang organisasyon ng military. Tama po ba? Kung walang utos sa military, we cannot do anything. Hmm? Ang pinakamahalagang bagay sa mga military ay ang utos. Kung hindi susunod ang mga sundalo sa utos ng commander, hindi na... Uh, mapapananatili ng military ang kanyang organisasyon. At hindi na nila malalaban kanilang mga kaaway. Ya alam natin tayo rin ay mga sundalo ni Kristo. Tama po ba? Kaya nga, kailangan din natin sundin ang utos ng Panginoon. Hmm? Ayon sa ikalawang demodeo kapitulo 2 versikulo 3, uh, makipagtiis ka ng mga kahirapan gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus. Yeah, mabuting kawal. Mabuting kawal ni Kristo Jesus. Hmm. Kaya maunawan natin, meron uh, pinaka mahalagang utos mula sa Diyos. Ipangaral mo ang salita sa kapanahunan at sa atikapanahunan. Ito ay pinaka mahalagang pinaka mahalagang utos mula sa ating Panginoon. Number three, ang buhay ay uh, napaka mahalaga. Huh? Alam mo ba kung ano ang uh, nagpibigay lugod sa Diyos? Ito ay kung ang isang uh, makasalanan ay maksisisi at uh, manunbalik sa manununbalik sa Dios. When the one sinner repent his sin and return to the Lord, there will be the great joy. Okay, book Lucas 15, verse 7. Lucas chapter 15, verse 7. Lucas Capítulo 15, versículo 7 Chapter 15, verse 7 Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa siyam na putsyam na taong matutuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi. Sinasabi ko sa inyo, makakaron na higin na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang mak naksisisi kaysa siyam na pusiyam na taong matutuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi. Huh? So when the one sinner repent his sin and return to the Lord, there will be more joy to the Lord rather than 99 just person who does not need the repentance. Kaya, ang buhay ay napakamahalaga. Hmm? Ayaw ng Diyos na kahit isang kaluluwa ay mawala. Tama po ba? Dahil tayo ay lilika ayon sa larawan ng Diyos. Arang parehong espiritu gaya ng uh, gaya ng Diyos ayon sa atin. Ano ano sa tingin nyo? Hmm? Ano sa tingin nyo? Kung ang inyong anak ay uh, nakatadhanang mamamatay dahil sa isang kritikal na sakit. kagawin mo ang lahan ng makakakaya mo upang hanapin ang bawat paraan malitas mo uh, lang mga ang inyong anak. Alam natin ang kwento ni Jonas. Ang salita ng Panginoon ay dumating kay Jonas. Bumagon ka, uh, pumaroon ka sa Ninive at ipangaral mo ang salita ng Panginoon. Subalit, ay si Jonas sa salita ng Panginoon noong una. Bakit? Sakpagat ang Ninive ay ang uh, kapisira ng Assyria adang Assyria ay kaaway ng Israel kaya nga ayaw ipangaral ni Jonas ang salita ng panginoon sa mga tao sa Nive Maybe in this world also uh, there there might be some people who do not like in the case you don't you don't want to, to preach the gospel to them but this is not uh, right this is not the will of God hindi ito kaloban ng Diyos. Subalit, uh, ginawa ng Diyos na isuko ni, uh, isuko ni Jonas ang kanyang sarili sa salita ng Diyos. Ipina, ipinapakita ng kwento ni Jonas ang kaisipan ng Panginoon. Okay, buksan po natin. Jonas, chapter 4, verse 9 to 11. Jonas, Chapter Four, from verse nine to eleven. Jonas, Chapter Four, from verse nine to eleven. Okay, babasahin ko po. Ngunit sinabi ng Diyos kay Jonas, Mabuti ba ang ginagawa mo na magalit dahil sa halaman? At kanya sinabi, Mabuti ang ginagawa ko na magalit hanggang sa kamatayan. Kaya't sinabi ng Panginoon, ikaw ay nanghinayang sa halaman na hindi mo pinagpaguran o pinatubo man. Ito ay tumubo sa isang gabi at nawala sa isang gabi. Hindi ba ako hinayang sa Ninibe, sa malaking lungsod na iyon na may higit sa isang daan at dalawampung libong katao na hindi nalalaman kung alin sa kanilang mga kamay ang kanan o ang kaliwa at mayroong ding maraming hayop? Yeah. Sinabi ng Diyos, versikulo chapter uh, verse 11, Hindi ba ako nanghinayang sa Ninibe, There are so many people who, huh, who, are supposed to be destroyed. Yeah. Kaya nito, ayaw ng Diyos na ang sino man ay na mawasak lalo na ang kanyang kaluluwa. Hmm? Ayon sa Biblia, Mateo chapter 18 verse 14, kaya hindi kaloban ng inyong ama na sa langit na ang isa sa malin na ito ay mapahamak. Even the a little one, even the one soul to be lost, it is not the will of God. Hindi ito nang kalawan nang Dios. Naintindi niyo po? Yeah. Kaya ayon sa Unang Demo deo, 2 dos, 4. Yeah. We we can memorize this verse, right? Naintindi niyo po? Unang Demo chapter four, verse two, verse four. Yeah. Anong sabi? Ang Diyos ay nang nanais na ang lahan ng tao ay maligtas. Yeah. Ang makarating katotohanan. Yeah. Ang Diyos ay nang nanais na ang lahan ng tao ay maligtas. Ito ay kaloban ng Diyos. Hmm? Esker chapter 18 verse 23. Eskiel, Chapter eighteen, verse twenty three Eskiel, Chapter eighteen, verse twenty three. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Mayroon ba akong anumang kasiyahan sa kamatayan ng masama? Sabi ng Panginoong Diyos. At hindi ba mabuti na siya'y humiwalay sa kanyang lakad at mabuhay? Yeah. Mayroon ba akong anumang uh, kasiyahan sa kamatayan ng masama? Yeah, God does not want even though wicked man, the sinner, to be lost. Kung talagang naunawan natin ang kaisipan ng Diyos, gawin natin ang lahat. Uh, may pangaral lamang ang Ibanghelyo. And number four, uh, nanglulugod ang Panginoon kapag ipangaral natin ang Ibanghelyo nang malitas namin ang aming Panginoon ay talagang nalulugod. Ano ang pin, uh, pinapadali ng Panginoon? Ano ang pinapadali ng Panginoon? Ayon sa Epeso Kapitulo 5, Versiklo 10, na inaalalam kung ano ang uh, sa Panginoon. And Also, the Luke chapter 15, verse 7 says, Sinasabi ko sa inyo, Makakaroon na higit na kagalakan sa langit dahil sa yeah. isang yeah. makasalanan nagsisisi, kaysa siyam na pusiyam na taong matuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi. And number two, Yeah. Ah... Uh, ano ang dapat natin gawin upang may pangaral ng Ibanghelyo? Ah, Pag-isipan po natin ito. Ano ang dapat natin gawin upang may pangaral ibang Ibanghelyo? Yeah, what we have to do to preach the gospel? Number one, kailangan makakaroon tayo ng pagkahumaling na ipangaral ibang Ibanghelyo. Yeah. We should have a passion to preach the gospel. ang pagpapahagi ng ibanghelyo ay hindi matutubad kung wala kayong pakahumaling dito. Ang ilang mga Kristiyano na nakakaroon ng pakahumaling sa Diyos. Ang siyang uh, nagpaandar uh, ng uh, kasaysayan ng kristyanismo habang maraming Kristiyano ang natutulog. May mga tao ng Diyos na ginawa ang lahat upang may sa ang kaloban ng Diyos. Mahalagang, mahala, uh, mahalagang magkakaroon tayo ng maalap ng pakahumaling na ipangaralang ibanghelyo. Yeah. Alam natin, versikulo ito, awit 118, verse 7. Hmm? Anong sabi? I shall not die, but live, and declare the works of the Lord. Hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay, at ang mga gawa ng Panginoon ay isasalaysay. This is the reason. Bakit tunay na born again Christian mabubuhay sa mundong ito? Hmm? Ito ay dahilan, ito ay layunin ng ating buhay. Ano ba ang tunay na layunin ng inyong buhay? Nabubuhay lamang pa kayo para sa inyong laman o nabubuhay talaga kayo para sa kaluwalhatian ng Diyos? Anong sabi sa Biblia? Huh? Pero you eat or drink or whatever you do, do all these things for the glory of God mabubuhay tayo para sa kaluwalhatian ng Diyos. Yeah. Bilang tunay na born Christian, dapat nating tandaan kung bakit tayo nabubuhay at kung ano ang layunin natin. Ito ay malinaw na sinabi ni Pablo sa Biblia. Gawa, mga gawa, chapter 20, verse 24. Okay, buksan po natin, mga gawa, CHAPTER t w e n s e n t y FOUR CHAPTER t w e n s e 24 Managawa, 20, Okay, eh, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngunit hindi ko itinuturing ang aking buhay na mahalaga yeah, sa aking sarili upang maganap ko lamang ang aking katungkulan at ang misteryong tinanggap ko sa Panginoong Isus na magtatoos sa gandang balita ng biyaya Diyos. sa pamamagitan ng itong versikulo, maunaan natin ano ang buso, uh, puso, puso, ni Apostol Pablo. Ngunit hindi ko uh, itinuturing ang aking buhay na uh, mahalaga sa aking sarili. Upang uh, manganap ko lamang ang aking uh, katutungkulan at ang misyonaryong tinanggap ko sa Panginoon Jesus. Yeah. Na uh, magpatoto sa magandang balita ng biyaya ng Diyos. Hmm. Kung hindi natin uh, isinakripisyo, uh, kung hindi natin isinakripisyo ang ating sarili, hindi tayo makakaroon ng anumang bunga. Ayon sa Juan chapter 12, kapitulo 12, Versiklo 24, verse 24, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, maliban na ang butil ng trigo ay mahulog sa lupa at mamamatay, ito ay nananatiling nag-iisa. Unit, kung ito ay mamamatay, ay nagpubunga ng marami. Tama po ba? Hindi natin dapat kalimutan na tayo ay naligtas sa pamamagitan ng sakripisyo ng maraming mga Kristiyano. Ang mga Kristiyano ng 70 millions ay materyad upang ipangaral ang ibanghelyo sa kasaysayan ng uh, simbahan, kasaysayan ng iglesia. Ang pinakamahalagang utos mula sa Panginoon ay upang ipangaral ibang ibanghelyo. Alam natin na uh, inutusan kami ng Panginoon na ipangaral ibang ibanghelyo. May mga uh, nagsasabi ng ganito, sa kako na lang lang ang salita, hindi kasi ganon kaganda, kagandang panahon. Hmm? Subalit, ano ang sinasabi ng Biblia. Ipangaral mo ang salita. Maksika ka sa kapanahunan asa di kapanahunan. Kung mayroon tayong lakas ng loob na mapapahayak o mangangaral, uh, malalampasan natin ang lahan ng hirap. Number two, yeah, we should know to sacrifice ourselves to get more important things kailangan nating malalaman ang pagsakripisyo ng ating sarili upang makuha ang mga mas mahalagang bagay. Naintindihan niyo po? Kung walang sakripisyo, walang bunga sa inyong buhay. Hmm? Kailangan nating malalaman ang pagsasakripisyo ng ating sarili upang makuha ang mas Uh, mga mas mahalaga, mahalagang bagay. Kaya ng pakakaalam, uh, pagkakaalam nyo, tayo ay uh, masyadong abala at uh, kabilangan natin gawin ng maraming bagay sa mundong ito bilang mga krisyano. Kailangan nating pumunta sa simbahan upang marinig ang salita ng Diyos. Isa pa, kailangan din natin magtrabaho upang kumita ng pera sa ibang aspekto, ang mga Kristiyano ay dapat na mas mahab, masabala kaysa mga hindi mananampalataya. Tama po ba? Yes. Born again Christian should be more busy, should be more diligent kaysa hindi mananampalataya. Hmm. Subalit, minsan kailangan nating iwanan ang Uh, kita sa ipangaral ng ibanghelyo. Hmm? Pag-isipan pag natin ang mga esyante. Ang mga esyante ay kailangan mag-aaral mabuti upang uh, makapa, uh, makapasok sila sa unibersidad. Kaya nito, kailangan natin kontrolin ang ating sarili upang makuha ang mga mas uh, mahalagang bagay. Hmm? Okay, buksan po natin Una Corinto chapter nine. Una Corinto chapter nine, verse twenty four and twenty five. Una Corinto chapter nine, verse twenty four and twenty five. Okay, babasahin ko po. Hindi ba ninyo nalalaman na ang mga tumatakbo sa isang takbuhan ay tumatakbong lahat, ngunit iisa lamang ang tumatanggap ng gantimpala? Kaya tumakbo, kayo, kaya tumakbo kayo sa gayong paraan upang iyon ay inyong mag, Ang bawat kipaglaban sa mga palaro ay nagpipigil sa sarili sa lahat ng mga bagay. Ginagawa nila iyon upang sila ay makatanggap ng isang korona na may pagkasira, ngunit tayo ay sa walang pagkasira. Yeah. Kaya tumakbo kayo sa gayong Ah uh, paraan da upang yon ay inyong ah uh, mapakwaagian. Yeah. halimbawa uh, sa Olympic Games at napakamaraming mga estudyante at uh, uh, atleta. Subalit ilang atleta ang nakuk uh, nak nakakakuha ng medalya sa nga mga palalo. Huh? Tatlo lamang. Kinto, pilak, tanso. Yeah. Ano ang dapat nilang gawin upang uh, makakuha ng medalya? Medalya, Kailangan nilang dumaan sa striktong pagsasasanay. Kung walang hirap, walang uh, kinahawa. Yeah. Kung walang hirap, walang kinhawa. Bakit kailangan nating kontrolin ang ating sarili? Ito ay upang may pangaral natin ang Ibanghelyo. Hmm? Unang Korinto chapter 10 verse 31. Unang Korinto chapter 10 verse 31. Okay. Ah, basahin po natin ng sabay-sabay. Three, two, one. Yeah. Kaya, kaya kung kaya man ay uh, kumakain, umiinom, o uh, umiinom o anumang ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikalwalhatian ng Diyos. Yeah. Kaya, So, uh, in order to get more glory, yeah, we also should sacrifice ourselves. Yeah. Kung walang hirap, kung walang sacrificial, walang, uh, bunga. Yeah. Number three, kailangan nating pinakita ang, mabuting, uh, sa saiba. In order to evangelize other people, we must show the good example. as a born again Christian bilang mga born again Christian kailangan natin ipakita ang mabuting buhay sa iba ito po ay mahalaga Okay, buksan po natin Biblia, Mateo Kapitulo 5, versikulo 16. Mateo chapter 5, verse 16. Matthew chapter 5 verse 16. Okay, Matthew chapter 5 verse 16. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Let your light so shine before the men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Huh? Let your light so shine before the men. We must shine our light as a born again Christian to other unbelievers, so that uh, we can evangelize other people. Yeah. Kung nakikita ng iba sa atin ang mabuting, mabubuting gawa, uh, pakikinggan ka nila sa in, inyong mga sinasabi. Huh? Kung uh, masama ang nakikita nila sa inyong buhay, hindi sila maniniwala sa inyong sinasabi. Huh? Tama po ba? If you show the good behavior, if you show the good things to other unbelievers, they will believe your word. But if, if your life is not good, you cannot invite, you cannot evangelize other people. Yeah. Kaya ayon sa Bilipos, Kapitulo 1, Versikulo 27, 27 Verse 27, Philippo chapter 1 verse 27 Okay Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Yeah. Ang inyo lamang pamumuhay ay maging karapatapas sa Ibanghelyo ni Kristo. Only let your conduct be worthy of the gospel of Christ. Yeah. This is very important. And number 4. Kailangan makakaroon tayo ng pusong may tapang sa uh, pangaralang ibanghelyo. Hmm? That we should have a brave hearts to preach the gospel. Huh? Kailangan makakaroon tayo ng pusong may tapang sa ipang, uh, pangaralang ibanghelyo. Huwag tayong matako sa mga tao. At isa pa, huwag natin uh, isipin na uh, nakakahiya ang mangaralang ngaral ng Ibanghelyo. Hmm? Kailangan natin ipangaral ang Ibanghelyo ng buong tapang sa iba. For example, sometimes when you have a street evangelism, some brothers and sisters, they are very shy. That's why they are hesitating to invite other people. But, huh? huwag natin isipin na nakakahiya ang mga aralang ibanghelyo. Hmm? Kailangan natin ipangaralang ibanghelyo ng buong tapang sa iba. Marcos Kapitulo 8, versikulo 38. Marcos chapter 8, verse 38. Okay, babasahin ko po. Sapagkat ang sinamang ikinahihiya ako at ang aking mga salita sa mapang niya at makasalanang salin lahing ito ikay, ay ikahihiyari naman siya ng anak ng tao pagdating niyang nasa kaluwalhatian ng kanyang ama nakasama ng mga banal na anghel. Yeah. Ito ay ikahihiyarin naman siya ng anak ng tao pagdating niya niang Uh, nasa ikal uh, kalwalhatian ng kanyang ama na kasama ng mga uh, banal na angel. So, huwag nahiya sa harapan ng mga tao yeah. upang uh, to preach the gospel. Yeah. Kung tayo ay nahiya sa ating Panginoon, ating Panginoon ay ika, uh, ikahihiya rin sa atin hindi kami natatako sa kanilang uh, pagtanggi. Yeah. Mayroon tayong responsibilidad na ihatid ang tunay na ebanghelyo ito tanggapin man nila o hindi. And number five, uh, kailangan natin ipapatuloy ang pagpapahagi ang ebanghelyo hanggang sa katapusan may ilang mga taong maaring tumanggi sa inyong uh, paanyaya, uh, paan para sa Bible Seminar. Dapat huwag tayong sumuko kapag sila ay tumatanggi. Kapag manalangin ka sa Diyos ng buong puso at patuloy ka sa pag-aanyaya uh, sa kanila, darating na araw ng 아, 파파하약 틴실라. 게, 목사님 보나티엔 비블리아. 루카스 18. 몰라 베레시클로 1 항간 5. 루카스 챕터 18 프롬 베스 1투 5. Okay, Lucas chapter 18 from verse 1 to verse 5. Babasahin ko po. At isinalaysay ni Jesus sa kanila ang isang talinghaga kung paano sila'y dapat laging manalangin at huwag man lupaypay. Sinabi niya, sa isang lunsod ay may hukom na hindi natatakot sa Diyos at walang taong iginagalang. At sa lunsod na iyon ay may isang babaeng balo na laging pumupunta sa kanya na nagsasabi, Bigyan mo ako ng katarungan laban sa aking kaaway. May ilang panahon na siya'y tumanggi, subalit pagkatapos ay sinabi sa kanyang sarili, bagamat ako'y hindi natatakot sa Diyos at hindi gumagalang sa tao, subalit dahil ginagambala ko ng balong ito, bibigyan ko siya ng katarungan, katarungan kung hindi ay magsasawa ko sa kanyang patuloy na pagpunta rito. Yeah, ayon sa talatang ito, ay maunawan natin kung paano uh, nakatanggap ng sagot ang mahiram na balo tungkol sa kanyang uh, kailangan mula sa di matuwid na hukom. Hmm? Poor widow, she visited the unjust the judge every day, araw araw. Huh? She she was asking. That's why she received the answer. Hindi siya sumuko, hindi siya sumuko hanggang sa natanggam niya ang kanyang sagot. This is very important when we evangelize the other people. Hindi <imic> rin natin dapat ihinto ihinto ang ating evangelism kahit na tumangi tumangi sila sa ating invitation. Although they refuse, we need to invite them again. Uli duli. Huwag tayong sumuko uh, sumuko kagad kaagad sa pagpahagi-bagi kagpabahagi ng Ibanghelyo. Tapan nating malalaman na ang uh, mahalagang mahahalagang bagay ay mahirap makuha. Yeah, it is a uh, really true. More difficult things is more difficult to get. Hmm? Yeah. Pero ayon sa Biblia, mga awit 126, mga awit 126, verse 6 sinabi ng Biblia ito mga awit 126 verse 6 Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. siyang lumabas na umiiyak na may uh, dalang uh, itatanim na mga bini. Yeah. Minsan may mga luha ang uh, maraming paghirap habang ipangaral mo ang ibanghelyo. Unit, kapag ang kaluluwa ay naligtas ay makakaroon ng malaking kakalakan. Tama po ba? Yeah. And number six, mayroon naghihintay na gantimpala mula sa Diyos. Ito ay pangako ng Diyos. May, mayroon malaking gantimpala mula sa Diyos. Mayroon naghihintay na uh, malaking gantimpala mula sa Diyos. May pangako ng Diyos. Mayroon malaking gantimpala kung uh, uh mo ang maraming nawala kaluluwa sa Panginoon. Daniel chapter twelve verse three. Daniel chapter twelve verse three. Daniel chapter twelve verse three. Okay, basahin po natin Sabai two, one. at ang mga nagpapabalik ng marami sa katuwiran ay parang mga between magpakailan man ibig sabihin inyong kalwalhatian mananatili ha? Magpakailanman. magpakailan man your glory will be forever yeah. this is the eternal glory ha? walang hanggang kantimpala mula sa Dios. Apocalypse chapter 22 verse 12 Apocalypse chapter 22 22 verse 12. Okay, Apocalypse chapter 22, verse 22. Basahin po natin lang, sabay-sabay. 3, 2, 1. Ako'y malapit nang dumating at dala ko ang aking gantipala upang gantihan ang bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Yeah. Talagang sigurado na tayo na, uh, nabubuhay sa katapusan ng panahon. Ang muling pagdating ng ating Panginoon Jesus ay malapin na. tapan mas maging sinsyero tayo bilang uh, katwila sa haram ng Panginoon. Maraming krisyano ang nagsakripisyo ng kanilang sarili upang ipangaral ang ibanghelyo. tapan nating malalaman ang kailangan uh, Uh, kahala kahalagaan ng ipangaralang ang uh, pangaral ebanghelyo dapat makakaroon tayo ng uh, isang kaisipan at kawin natin ang lahat ating makakakaya sa pangangaral ibang ebanghelyo ayon sa uh, Bibliya John chapter 4 verse 35 Sinabi ng Panginoon, Hindi ba sinasabi niyo may apan na buwan pa at darating na ang pag-aani unit? Sinasabi ko sa inyo, Masdanin nyo ang inyong paligid, ang inyong tingnan, ang mga bugid, bugid na uh, mapuputi na unang anihin. And verse uh, 36, ang umaani ay tumatanggap. Tumatanggap ng upa ay uh, nagtitipon ng bunga para sa buhay na walang hanggan. Upang ang uh, nak nakahasik at ang umaani ay uh, makasamang nakakalak. Yeah. Sa tingin ko, maraming mga kapatid ay Uh, nagtak, nagtakta ng kanilang lainin na ibang henero ang inyong pamilya o mga kaibigan kapag nagsimula sa ng the bagong taon nito Kumusta ang plano mo? Uh, sa ting the the Iglesia Manila Central Church. This year, 800 members ang church goal natin kasama ng mga bata. Unit tila hindi madaling makamit ang layunin sa taong ito. Anyway, we should do our best to evangelize more law source hanggat, uh, hanggat may oras pa tayo. Okay, buksan po natin isa pang versikulo. Lucas chapter 14, verse 23. Lucas chapter 14, verse 23. Lucas chapter 14, verse 23. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sinabi ng ating Panginoon at sinabi ng Panginoon sa Alipin, Lumabas ka sa mga daan at sa mga bukuran at pilitin mo silang pumasok upang mapuno ang aking bahay. Huh? Sinabi ng ating Panginoon. Ibig sabihin ito ang utos mula sa ating Panginoon. Nagpapapagawa kami ng the extension building sa aming parking lot at palawagin pa natin ang ating main hall para makapag-accommodate ng 700 members. So, we will extend this main hall and then up to small hall. Kaya, maka, uh, makapag-accommodate ng the 700 members sa main hall. Kaya, napakamahalaga ng uh, itong Grand Bible Seminar ito. Ang bawat membro ay dapat mag-evangelize ng hindi uh, bababa uh, hindi bababa sa isang tao. Lalo na, lahat ng ating mga kapatid ay dapat sumali sa live na Bible Seminar, hindi online. At manalangin ng uh, may iisang isip. Yeah. Ngayon, Natutunan natin ang tungkol sa kahal, uh, kahalagan, kahalagahan ng uh, ipangaral ng Ibanghelyo. Dapat natin tandaan ang mensaheng ito. Uh, ayon sa ikalawang demodeo, chapter 4, verse 1-2. Ipangaral mo ang salita. Nagsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Yeah, ito ay nahiping na utos mula sa ating Panginoon. At sinabi rin ang ating Panginoon, yeah, Lumabas ka sa mga daan at sa mga bukuran. At pilitin mo silang pumasok upang mapuno ang aking bahay. Yeah. So, all brothers and sisters, yeah, we should have one mind. And uh, we must join in this Bible seminar. And also we should do our best to evangelize many low source. Okay, malalangin po tayo. Banat al mahabagin naming amang Diyos sa langit, salamat po sa inyong biyaya at akilang pag-ibig. Nagpapasalamat sa Diyos sa araw na ito dahil ibinigay ng itong uh, magandang pagkakataon upang mag-aral salita ng Diyos. Sa araw na ito, natutunan natin Uh, ang tungkol sa ipangaral mo ang salita ayon sa ikalawang demodeo, chapter 4, verse 1-2. Tapan natin gawin ang aming magkakakaya upang sundin ang kaloban ng Diyos. Kami ay nagagar, uh, nagtarasal para sa uh, Grand Bible Seminar itong linggo, mula bukas hanggang biyernes. Gawin natin ating Uh, magkakakaya upang mag-ibanghelyo mag ng maraming na uh, nawalang kaluluwa. Gawin natin ang ating uh, magkakakaya imbitahan ang ating mga pamilya at mga kaibigan at mga kapipahay. At uh, himukin din natin ang lahan ng ating mga uh, kapatid na dumalo, dumalo sa Grand Bible Seminar. Bagamot abalo tayo, abala tayo, ay bigyan natin ng prioridad na uh, makakasama sa Grand Bible Seminar. Ito po ay uh, aming panalangin sa pangalan ni Hesu Kristo. Amen.